Nersan niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Pinangga niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Kung ano man ang sikreto mo, pwede mong ibahagi yan sa programang ito. Kapiling pa rin si DJ Raketera para sa programang Top Secrets. Pwede ka nang tumawag sa amin ngayong gabi. Tandaan, Viber number po namin yung dapat ninyong tawagan. Hindi po ninyo dapat tawagan yung mismong phone number diretso dahil wala pa po kaming pang-connect nung ganon. Okay, Viber number po ang pwede po naming sagutin na tawag. Ayan. So, again, ang numero po na meron kami rito ay 0916 529 5595. Uulitin ko po, ay 0916-529-5595. Abangan ko ang tawag mo para makapagbahagi ka ng sikreto mo. Your secrets are safe with me. Kapiling pa rin si DJ Rocky. Sa kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ayan, sa mga gusto pong mag-share ng kanilang mga top secrets, pwede nyo na pong i-share yan sa amin dito. It's 0916 529 5595 529 5595. Nakakaloka kasi sobrang daming tumatawag dito sa cellphone na to. Ang hindi ko magets, sinasabi ko naman na Viber, pero dito pa rin kayo tumatawag. Ayan o, simula pa nung August 6. Basta simula nung nag-announce ako ng number. Ayan na naman, may tumatawag na naman po na number, Viber number. Nga ang kulit nyo. Hindi maka-download ng Viber. Okay, kung hindi kayo wala talaga, ganun talaga. Hello? Hello? Hello po? Hello, magandang gabi. Yes. Bakit? Tinitesting mo lang ba? Ito naman May share ka ba na top secret mo? Mga ano? Sige. Basta hindi, meron na ako. Iba-iba naman yung top secret ng mga kabisyo natin eh. Pero itong top secret mo na ito, sa'yo to ha? Sige. Isip ka na lang ng alias mo. Tapos, mamaya tatanungin kita kung sang lugar ka. Tapos, sabihin mo agad kung ano yung top secret mo, tapos tsaka ako tatanungin sa'yo kung bakit, paano nangyari, okay? 1 to 2 liners lang na top secret, tapos himay-himayin natin yung top secret mo, okay? Sige. For example, na linya, kunwari, meron po akong pinatulan na ganito, ganyan. Ganon. Yun yung unang linyahan ng mga top secret, ha? Okay. Tapos tsaka natin tatanungin kung bakit, paano, ganon, okay? Wait lang, hindi pa ako tapos mag-brief sa'yo, sandali lang. Yung wala ka namang radyong nakabukas o naka-TikTok live? Ayan, pwedeng pahina na lang o papatay muna ng sound ng radyo. Mag-concentrate ka na lang sa Viber call natin kasi ito rin naman yung maririnig mamaya sa radyo eh. Hindi, huwag mo ibaba yung Viber line. Paano tayo magkakarinigan? Okay, dun sa patay mo lang yung radyo mo para walang feedback. Tapos, ipwesto mo yung microphone ng cellphone mo sa bibig mo ha, para marinig ko. Okay, lakasan mo lang din yung boses mo kasi medyo mahina yung dating mo. Okay, sige. Wait ka na lang ha, 30 seconds na lang. Ano na to? Sasalang ka na.
Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rocketera. At ito nga po ang programang Top Secrets kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. And don't worry, your secrets are safe with me. At meron na nga po tayong Top Secret caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Hello. Hello, DJ Rocky. Magandang gabi. Magandang gabi po sa mga listeners natin. Ayun. Actually, Tagal, since panggabi yung work ko, so, ikaw talaga yung kasama ko sa gabi. Talaga? Recently lang ako naging panggabi, oy! Hindi, ibig sabihin yung Love Radio. Alam ko pang 3 p.m. kaya bago ka napunta nung na-promote si Totoy Bato. Tapos, ikaw na yung pumalit sa kanya. Thank you, ayun. Salamat, Yep. Pero syempre gusto ko munang malaman kung anong alias mo. Tawagin niyo na lang akong Gemini. Gemini. Hello, Gemini. Yes po. Nawawala-wala ka? Mahina ba yung signal mo? Kasi kung mahina signal mo, bibitawan na kita. Hindi, ngayon, ito. Ayan, ilapit mo yung yung mikropono ng cellphone mo sa bibig mo para mas marinig kita. Actually, Naka-headset ka? Headset ako. Oo, naka-headset ako. Okay. Sige, basta lakasan mo lang ng very light yung boses mo, okay? Okay, sige. Sige. Gemini, tagasan ka? Taga-Bulacan ako. Taga-Bulacan. Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Gemini ng Bulacan. Ano ang top secret mo? Top secret ko, ibahin natin kasi yung mga naririnig ko nag-share sa'yo, puro mga top secret nila, mga straight Kumbaga parang boys and girls, ganun. Hindi ka sure nung una, yung episode ko ng mga unang linggo, meron dong hindi straight. Okay, baka hindi ko napakinggan. Pero ito kasi top secret with same gender. Actually, yung same gender, di naman talaga siya top secret. Ang nagpa-top secret dito is, kasi, sa pinsan ko. So anong top secret yon? Meron kang relasyon? O meron kayong karelasyon? Hindi. Ano? Hindi siya relationship Ano? Kumbaga parang siguro parang may nangyari lang sa amin. Siguro 3 times. Pwedeng linawin mo yung mga sinasabi mong salita. Pakiulit nga yung top secret mo. Yun, may nangyari sa amin ng pinsan ko. Tapos, same gender. Pero kasi, siya, straight siya. Paano nangyari yun? Nagsimula ba sa kindatan muna? Magpinsan kayo, diba? Paano nangyari na biglang may nangyaring ganun? Ganito kasi yun, BJ. Yung pinaka malalang nangyari talaga ng sasabi ko, totally sex. Parang 3 times lang. Pero yung mga parang parang tinitignan niya ako ng malagkit, gano'n. Nagsimula yun, young age pa ako. Siguro, yun siya yung naging reason kung bakit talaga nawala ako sa pagiging straight kasi parang masasabi ko na gano'n, sa una. Tapos, nung nagtagal na, nung nauulit siya, parang nai-enjoy na din. Pwedeng malaman kung ilang taon na tong pinsan mo. Sino mas matanda sa inyo? Siya o ikaw? Yeah. So, kumbaga, ang gap namin siguro mga nasa 10 years. Age gap nyo? Age gap namin. Baka 10 to 15. Hindi ko alam kung anong eksakto Kasi hindi ko naman alam yung edad niya Pero matanda pa kasi siya sa panganay na kapatid ko So, yun. Tapos, nung una kasi, DJ, parang bata pa ako noon. Siguro mga mga elementary days ko, mga grade 6. Elementary days. Tuli ka na nung time na yon? Ay, hindi. Kasi tinuli ako. High school na? Pagka-graduate ko ng grade 6 yung vacation. Okay. Tapos,
lagi kami naglalaro ng mga pinsan ko dun sa bahay ng tita ko. Tapos pumupunta siya doon. Tapos tinitignan niya ako. And then pag tinitignan niya ako, parang sumisay niya siya na pumunta sa kwarto niya. Hindi ka na namin naririnig. Nagiging ano ka na, nagiging alien ka na. Hindi, eto. Okay ba? Yan. Okay. So yun nga, sumisay niya siya na pumunta ako dun sa may kwarto nila, which is ginawa ko naman. Tapos doon... Bakit ka nagpunta sa kwarto nila? Bakit sumenya siya? I mean, anong nagpa-come on sa iyo para puntahan mo siya? Maganda ba yung relasyon nyo nung bata kayo? Lagi ba kayo naglalaro? Hindi ko siya kalaro kasi iba nga yung gap namin, di ba? Ang kalaro ko yung mga pinsan ko, kapatid niya. Ganon. Tapos... Sumunod ka lang talaga sa kanya nung sinabi niya. Sumunod sa kanya. Bilang nakakatandang pinsan. Tapos nung nandun na ako sa kwarto, tinatanong niya ako kung malinis daw ba yung kamay ko, ganyan. Tapos, tinawakan niya yung kamay ko, tapos ipinatong niya dun sa, niya. Sa ano niya? Sa sandata niya, sa niya. Okay. Tapos, ayun, galit siya. Okay. Yun yung mga yun yung light na nangyari. Yun yung unang pagkakataon na una mong nahawakan yung ng pinsan mo. Oo, yun. So, anong naging pakiramdam mo nung time na yun? Okay. Ang kinakabahan ako. Tapos, hindi siya nawawala nun sa isip ko. And then, pero yung yung pag naulit yun, hindi yung parang kinabukasan o matagal. Kumbaga parang siguro pag may chances lang kasi nagtatrabaho siya. Kumbaga hindi frequent. Kumbaga, nangyari to ngayon. Ang next na nun parang after a month or two, mga ganyan. So, nung bata tapos, ka, continuous na nangyari yun? Yung pinapahawak niya sa'yo, yung niya? Yes. Tapos, yung pinaka nung nangyari na to, nagtutuloy-tuloy siya, high school na ako. So, masasabi ko na tong high school na ako na nasa tamang, hindi naman siguro tamang isip. Parang alam ko na talaga yung mga nangyayari. So, may idea na ako sa ginagawa niya, ganun pinapagawa niya sa akin. Tapos, until one time, bakasyon ng high school. So, ngayon, di ba pag bakasyon uso yung mga yung mga liga-liga ng ipagigan ganyan. So ngayon, pupunta kami sa mga pinsan ko, mga same age ko to pupunta kami sa basketball na liga. Tapos syempre may mga pinsan ako nakasama doon. Tapos pag pumunta namin doon, on the way madadaanan yung bahay nila. Tapos siguro mga mga 8 PM, madilim na yun, madilim na. Tapos, lumabas siya sa bahay nila. Kami magpipinsan ko, naglalakad na kami. So ngayon, nung lumabas siya, siyempre nakita namin siya. Tapos, tumingin siya sa akin ng isa lang ang tingin. Tapos, pumasok na siya doon sa kanila. Tapos, parang yun na yung pinaka-sign para, yun. Pumasok ka na rin? Nagdahilan na lang ako sa mga pinsan ko. Guys, sorry, sumasakit yung tiyan ko. Parang, I need to go back. Sabi okay. Alam mo, Gemini, curious ako kung ano yung tumatakbo sa isip mo every time na may ganong klaseng action yung pinsan mo na yun. Kasi hindi ko sure kung alam mo ba na abuse ka or yun nga, ginusto mo na lang din ba dahil yun yung na-present sa iyo na parang masarap gawin, parang normal siyang gawin. Anong tumatakbo sa isip mo nung time na yun? May nakukuha ka ba doon sa gawain yun? Well, actually, nung una, di ba sabi ko nagugulat ako, tapos natatakot ako hanggang sa nasanay na ako. Tapos nawala na lahat yun kasi nga nauulit siya. Tapos nung high school nga, mas strong na yung isip ko. Kumbaga, do alam ko na mali siya, pero yun nga, na-enjoy siya. Na-enjoy mo na siya nung time na yun. Pero, lahat ng mga to, nangyari, siguro, meron na siguro 10 na nakakatawa. Kasi may nangyayari na to no? 10 years ago. 10 years ago. Yung pinikwento ko. Kasi nga, na ako sabi ko high school ako nun So parang 10 years, more than 10 years na yata nung high school pa ako.
Ganun. Tapos nga, going back nga dun, DJ, dun sa sa, sa pumasok siya. Tapos wala nga tao dun sa bahay nila. Ano siya, nagsalang siya nag-play siya ng porn dun sa nila, sa Norn. TV nila. Nag-play siya ng ng Yorn. Ano yun, kukopyahin ninyo, gagayahin ninyo, o pampa-stimulate lang? Parang gano'n, kasi hindi naman namin ginaya. Saka hindi kumbaga parang nung nakuha niya, parang iyon yung pangkuha niya ng attention ko. Pero M2M ba Tapos, yun? M2M yung pinanunood ninyo o normal? Hindi. Kasi nga, parang straight, parang tripper siya. Kung siya, parang tripper siya. Okay. Hindi M2M yung pinanonood namin. Mm-hmm. Tapos, yung gabing yun, doon na talaga yung kasi walang tao sa bahay nila eh. Mm-hmm. So, wala lahat. So, kumbaga parang, doon niya ako parang, pinasukan. Yun yung unang beses mo? Yes. Kasi dati, hinahawakan mo lang. Oo. Kasi, kasi ang laki kasi. So, hindi ko kaya nung bata ako. Pero siguro ngayon, ayun, kinaya. Anong naramdaman mo after nun? Masakit. Tsaka dumugo. Okay, pero Kasi sa sarili mo, like yung emosyon mo, nasaktan ka lang ba physically or wala bang ibang emosyon kang nararamdaman nung time na yun? Aside from that, di ka ba nalulungkot o parang hindi mo ba naramdaman na parang abused ka or gustong-gusto mo lang talaga yung moment na yun? Hindi ko nararamdaman yung abuse, DJ. Tsaka, halimbawa, kung nagtatanong ka din ng emosyon na parang may love, parang walang ganun eh. Kasi parang high school ako nun, di ba? So, kumbaga parang easy go lucky lang. Go lang sa, So, walang emotion na ganun. Mm-hmm. Curious ka lang talaga? Oo, ganun. Pero, yung sa ngayon, kumbaga parang sinabi ko nga sa'yo, parang yun yung nag-lead para hindi ako naging straight, maging part ako ng LGBT. Yun yung, parang yun yung nag-trigger o yun yung nagpasimula. Kasi sa lahat din ng mga nakausap ko na kagaya ko, meron something talaga sa kanila na same na nangyari sa akin na either na abuse or may experience sa same guy na kamag-anak din nila na mas matanda sa kanila na gano'n na tripper. So, yun yung yun yung top secret ko na matagal na nangyari. Pero sa ngayon, yung pinsan ko na yun is na siya, husband and father na siya. Pero hindi nyo na ginagawa? Hindi na, DJ. Hindi na. Kailan nag-stop lahat? Nung high school din. Kasi nung college na ako, wala. Dahil umalis na ako ng probinsya ng Bulacan. So, nag-aral ako sa ibang lugar. Tapos, nung pagbalik ko ng Bulacan, kasi nasa Bulacan na uli ako ngayon. Pag nakikita ko siya, nagkikita kami. Wala lang, casual lang. Parang as in yung kung paano ko nakikita yung iba kong pinsan, ganun lang din. Wala na yung naiisip mo yung nangyari na ganun, yung ganun. Wala na, as in. So, yun yung may share ko. So, sa ngayon, wala ka namang galit na nararamdaman sa puso mo? Wala kang pagsisisi sa mga naganap sa iyo? Hindi ako nagagalit sa kanya. Or, kasi, may iba-iba ding explanation kasi kung bakit nagiging baby yung isang tao eh. Di ba meron din science na chromosomes yung i-explain. Tapos meron ding influensya, environment, and all that. Di ko rin alam eh. Di ko rin alam. Pero yung sa akin, wala akong galit or what. Kasi syempre hindi naman tayo magtatanim ng galit. Ayun, DJ. Sa ngayon, masaya ka naman sa life mo? Single and then ready to mingle. Ready to mingle ka na pala ngayon. Nagkaka-break ko lang kasi nung 6 months ago. 6 months ago, yung karelasyon mo, babae or same mo rin? Lalaki. So,
7 years kami nun, 7 years. Oh, so fresh pa. Para 6 months ago lang kami nag-break. Mhm. Tapos, pero alam mo ba kung bakit ako nakipag-break? Bakit? Kasi sinabi ko sa kanya kasi parang hindi ito yung gusto ko sa buhay ko. Mhm. Kasi nga, actually, pangalawang break na namin. Itong 6 months ago. Kasi yung una namin break, dahil sa babae. Sa akin. Nagkaroon ka ng babae. Oo, gano'n. So, bisexual ka? Parang gano'n, oo. Pero sabi ko kasi sa kanya nung 6 months ago na nag-break na kami, sabi ko, ayoko na talaga ako, sabi ko. Hindi talaga ako ito yung gusto ko kasi gusto kong magkaroon ng pamilya. Tsaka ng sarili kong, yung magkaroon ako ng asawa, tsaka ng Anak. Yun talaga yung gusto ko sa buhay ko. So ngayong pumangalawa kayo ng break-up, yun din yung sinabi mong rason kung bakit gusto mo pa rin makipaghiwalay sa kanya? Oo, tas this time wala na siyang nagawa. Okay. Kasi So ngayon ang hinahanap mo ay babae na pwede kang bigyan ng pamilya. Oo, kasi kumbaga parang all goods na eh. I have stable job. Sige. So since good medyo income. limited na yung time natin, Gemini ha, ito na yung pagkakataon mo in 30 seconds na manawagan sa lahat ng mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Sino kamukha mo at paano kanila hahanapin. Okay? Go. Sa mga nagsasabi na kakilala ko, ang kamukha ko doon na artista, si Alfred Vargas? Oo. Sabi. Ayos Sabi. Tapos, paano ako mahanap? Hindi po eh. Hindi ako pwedeng hanapin kasi ako yung maghahanap. Ikaw yung naghahanap? Oo, ako yung maghahanap sa gusto kong makapartner sa buhay. Ayun naman pala. Ayun lang po. And gusto ko lang sabihin na happy listening sa lahat ng mga gising, sa lahat ng mga night shift. Yun lang po, DJ. Ayun. Thank you so much, Gemini of Bulacan. Sana kahit papano ay nakapagpagaan ng yung kalooban ng pag-share mo sa iyong top secret. Although wala ka namang bigat na nararamdaman at sabi mo nga, hindi ka nagtatanim ng kahit anong galit. So good for you kung masaya ka ngayon. Anyway, maraming salamat, Kabisyo. This is me, DJ Rakitera. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!